Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labak sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Ayun, muntik ka na. Ayan, muntik ka na. Magandang hapon po, everyone. Ayan, Webes na Webes at kasama niyo pong muli ang inyong Inday Bajang. Ayan, sa programang AgriSenso. Ayan, it's been a while, diba? Clara has been absent for 4 days na. Dahil marami-rami at malaki-laki na yung utang mo sa akin. Kukwentahin ko na siya next week. Ayan. Pero really get well soon. Ayan. Uso kasi yung mga fever, cough, and flu this time because of our weather na malamig tapos biglang iinit slight. Just like yesterday, sobra! Grabe ang init. Lumabas tayo kasi may pinuntahan tayo. So, parang ang pangit ng panahon that time na napakainit and just after 30 minutes, I think, biglang umulan dito sa Davao. So, that's very unpleasant. So, yun po talaga yung mga panahon na nagkakasakit tayo. So, gaya nga ng really ini-invite natin ang lahat to keep on strengthen your body, your immune system, mag-vitamins kung may extra budget dyan, vitamin C talaga. If not, kain ng gulay. Ayan, yung mga tinanim yung gulay on your surroundings, lantakan nyo yan para healthy lagi ang katawan. Ayan, it's another hour sa ating pagsasama ngayong hapon, of course. Magbibigay na lang po sa inyo ng mga new tips, ayan, mga latest balita ang inyong lingkod na si Inday Bajang. Ayan, bago tayo magsimula ha, ayan, nag-trending kasi dito sa atin sa Davao region yung prank, I don't know if you were able to see it, a prank of two guys and
parang ano sila, ang background story of it is yung lalaki is parang nag-acting na nagpunta sila sa isang gasoline station. It happened in Mawab, Davao de Oro. So ayan, so nagpunta yung dalawang lalaki sila involved. Yung isa is nag-acting na bibili daw ng gasolina, ipinalagay sa bottle na empty. Tapos pinalabas na ininom niya. Ayan, diba? So parang pero behind that one, kasi nga, doon pa siya nag-umacting na ininom nung walang taong nakatingin. So, pagtingin ng mga pump boys, nakita nila yung lalaking ininom yung bottle na may laman ng gasolina. Diba? Just imagine seeing someone who drink gasolina and also nagpasakit-sakit siya ng tiyan, sumukasuka and all. Siyempre, the common thing is, pag nakakita ka ng tao na parang iba yung pakiramdam, you seek assistance of those people, emergency and all. So, tumawag ng rescuer yung mga pump boy at dumating yung mga nag-rescue and nung time na ini-interview na siya, anong nangyari? Anong ganyan? Bigla na lang it's a prank, ayan, para sa vlog natin. Tsaka, O, diba? Makasaka ng kilay. So, ayun, sa mga influencers natin dyan, ayan, sa mga nagba-vlog, please choose the kind of content na ginagawa niyo, okay? Make sure na you cannot anong tawag doon? Makaabala sa ibang tao, diba? Content should be, as for me, it should be educational, it should be informative, hindi ganon na parang you're breaking the rules, ayun, na parang because of that, na ano mo pa yung tawag dito, trabaho ng mga rescuers in which kung meron pa sana silang may address na emergency, nauna ka, though prank pala. It's very sad. So, I think kasuhan sila ng alarm and scandal. So, be careful ha, yung mga nakikinig sa atin o nanunood sa atin ngayon. If you're into vlogging, ayan. So, take note sa mga content natin. Huwag yung mga pasakit sa ulo. Okay, ayan. Kasi nga baka po, mapriso tayo. Very bad. Anyway, sa mga nanonood po sa atin ngayon, baka meron po kayong mga tanong sa atin maya-mayang konti, feel free, ayan, i-comment nyo lamang po sa baba na ating Facebook Live video ngayong hapon at atin pong bibigyan ng pagkakataon, mabasa po iyan maya-mayang konti. Ayan, so di na siguro natin papatagalin pa ang ating pag-chika-chika and all. Of course, you're all excited. Ano ba ang mga latest balita and tips natin ngayong hapon? Ayan, so sa ating agri-balita mga friends, somewhere in Davao de Oro. Speaking of Davao de Oro, ayan, so doon po tayo sa ating agri-balita. Kooperatiba sa Davao de Oro gumagawa na ng chocolate bars. Ay, kalami! O, diba? Sino kaya yung grupo na iyon? Sinong kooperatiba po iyon? Ayan, makinig. Anyway, ang Maragusan Multi-Purpose Cooperative Conmamco ay siyang nagmamanage, ayan, ng Magway Harvest na may intervention mula sa Philippine Rural Development Project or PRDP. So, ang Magway Harvest ay ang pangalan ng brand ng mga produktong gawa ng MAMCO. Ang naturang kooperatiba ay benepisyaryo ng 2.5 million pesos na tablia processing at marketing enterprise project mula sa PRDP. Ang MAMCO na matatagpuan sa bayan ng Maragusan sa Davao de Oro na dating nagproseso lamang ng tablia ay gumagawa na rin ngayon ng chocolate bars at iba pang produktong tsokolate. So aside sa ang Davao region is busy para sa durian, i-export natin sa China, o di ba? Busy na rin po ang ating chocolate processing or chocolate making na pwede siyang maitawag nito, mai-export na rin. Take note, ang mga cocoa, ayan, at ang mga tsokolate po mula sa ating lugar is multi-awarded internationally. So iba't ibang grupo na mula dito sa Davao region ang nanalo internationally because of the distinct taste of chocolate that we produce. Ay, perfect. Really, isa sa mga tawag nito is yung may mga farms, big farms in here. But then, ang DA is not only focusing sa mga malalaking kumpanya or grupo na tinutulungan. They focus as well sa mga maliliit na farmers natin in which tinutulungan nila
na maiangat ang ilang kanilang mga produkto. Ayan, 'di ba? So they really make an effort, they make a venture to make sure na matulungan yung mga farmers. Ano ay yung kulang o kung wala silang mga makinaryang pwedeng gamitin, binibigyan. Ayan, 'di ba? Kaya nga yung project na na-avail ng ay, anong meron? May isang batang sumisigaw ng bongga. But anyway, ang PRDP is one of the agency of the government which focuses on helping our farmers, ayan, giving the best kind of projects po para sa kanila. So good luck! Actually, marami na po tayong mga cacao growers here in Davao region and the other parts of Mindanao. Isa sa mga bonggang pinagtataniman ng cacao is dito sa may part ng Kalinan, ayan. I've also heard there are parts as well. Yung mga masasarap na tsokolate is within at the feet of Mount Apo. It's because of the good weather and the good kind of soil natin dito sa Mindanao. Ay, very perfect. Diba? So yan po ang ating good news, mga chocolate addicts. Ayan, more to beautiful or mga lamian, masasarap na chocolates pa in the future. Ayan. So yan po ang ating agri-balita ngayon. Doon naman po tayo sa mga baboy. Ayan. Sa mga nag-aalaga ng baboy. Ayun pala. So sa ating agri-unique chika ngayon, mga di dapat gawin. Ay, yes. Yes. Thank you so much. Baloni. Ayan. Sa mga nag-aalaga ng baboy, ano daw po mga di dapat gawin kung ang inyong mga alaga ay buntis? Ayan, di ba? Mga dapat gawin kung buntis ang inyong alagang baboy. So kung medyo baguhan ka pa lang on that aspect, di pa masyadong gamay ang mga bagay-bagay, ayan, makinig kayo sa ating VTR, panoorin yung ating VTR today, courtesy of Sir Dodong, of course, mga additional tips po para sa pag-aalaga sa inyong mga baboy. Roll VTR! Ang essence ko dito, or ang lesson, number 1, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Pwede rin po mangyari sa kanila. Especially po sa mga buntis na baboy inahin. Kasi yun po ang ating topic ngayon. Buntis na baboy. Hi guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo mga viewers? Welcome back po sa aking YouTube channel. Dito po sa channel ni Dodong Villaran. Sa video na to guys, akin pong bibigyan ng munting pansin po ang katanungan ng isa nating subscriber sa aking YouTube channel. Siya po si Maria May Mame Alonzo Barbo. At ito po ang kanyang katanungan. Idol, tanong ko lang po, kung buntis ba ang inahing baboy, bawal daw ba mag-wilding? Maaapektuhan daw ba ang kanyang pagbubuntis? Tune in ka lang guys, lalo na po sa mga kababayan kong baguhan pa lang sa pag-alaga ng baboy dahil maya-maya po konti guys ay meron po akong important words na simple lang guys pero mahalaga po na ating malaman na dapat nating iwasang gawin sa atin pong mga baboy na buntis. At hindi lamang guys sa ating mga baboy na buntis, no? Gelt man yan o talagang sauce na siya, no? Sa lahat po ng klaseng baboy, fatteners man yan, biik man yan, basta po baboy. So atin pong pag-uusapan yan, ako po ay magbibigay ng explanation mamaya. Dahil sa ngayon po ay samahan nyo muna ako guys. I will be going to the palengke dahil bibili po ako ng kangkong muna kasi maya-maya konti po ay magla-lunch na po ang aking buntis na baboy na ito. Let's go guys! Oy guys, yan nga pala, baka bago ka lang po nakabisita sa aking YouTube channel, kung hindi ka pa ho nakapag-subscribe, huwag mo pong kalimutan mag-subscribe po and click also the bell ring para po updated ka sa mga new upload ni Dodong Villaran sa mga simple show sa pag-alaga ng baboy. Let's go guys! Nandito na po ako ngayon sa palengke dito sa amin para bumili po ng kangkong ano. Ito te, duha ka bugkos lang te. Tulungan na kita, may hawak ka palang bata. Kahit wag mo na siguro i-plastic, ito bayad ko. Tag-10 isa. Tama. May check natin basi kung sala, basi 5 yung isa. Okay. Thank you ha. Salamat, salamat. So ngayon po viewers, nakabili na po tayo ng kangkong, no, para ipakain po sa aking buntis na baboy. So dito guys, bago natin ipakain ng kangkong, hugasan muna natin. Dahil galing po ito sa palengke, ano, kailangan pong hugasan.
Okay, ready to give na. Diki, come on! Okay, ito ng kangkong. So actually guys, yung sabaw na yan, yung tubig na yan, malinis so yan guys. Bagong lagay ko po yan kanina lang, no? Tapos kaya medyo, ano siya, medyo dirty white dahil meron pong nakababad yan na King's Vita Plus Animal Feed Supplement. O ito, kain ka na Diki. Ayan. So syempre guys, kuha tayo ng feeds. Dito guys, may feeds dito eh. Hinahaluan ko pa rin siya ng konting feeds lang guys, no? Kasi hindi pa naman po due date niya ngayong araw, no? Okay. Bigyan natin. Ngayon po ay lunch time po. Ayan. Ayan po mga kababayan, lumipas po ang 15 minutes, paubos na po ang kanyang kinakain. By the way guys, babalikan po natin itong tanong po ng isa nating kababayan na si Maria May Mamay Alonzo Barbo. Idol, tanong ko lang po, kung buntis ba ang inahing baboy, bawal daw mag-wilding? Maaapektuhan daw ba ang kanyang pagbubuntis? By the way guys, kasama ko pa rin dito ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa aking mga baboy, sa aking munting baboyan. Okay, so ngayon po guys, ang direct to the point po na sagot ni Dodong ay, yes po, bawal po na tayo ay magwi-wilding dito mismo sa ating baboyan. Bakit kaya Dodong bawal? Dahil alam po natin lahat yan na ang usok po ng wilding at ang spark ay delikado po sa ating mata, ganon din po sa ating mga baboy. Kahit guys, sinagot ko na po ang ating katanungan ngayon, no, na mula sa ating subscriber, no. Let me explain guys. Payagan niyo po akong mag-share muna ng munting paliwanag tungkol po sa ginawa naming kabilya, itong parawing pin guys na akin pong pinagdesisyonan na kabilya po ang aming ginawa. Number 1, kahit ako po ay nag-helper lamang sa aking bayaw, dahil bayaw ko po ang nag-welding, ano, yung welding rod po, kapag tumatama sa kabilya, ito guys, oh. Ayan. Pag tumama po ang welding rod dito sa kabilya, para dumikit yan, hindi ko po naiwasan na napasulya po ang aking mata. Pagtingin, sulyap, tapos liko ang aking paningin sa kabila, no? Then, yun din po ang usok guys. Delikado po ang usok sa ating mata bilang tao. Alam niyo po guys, to make a long story short sa aming ginawa dito, yung kaliwang mata ko guys, dito lamang sa kaliwang mata ko ay after 2 to 3 hours po, namumula po guys. Alam niyo po kung bakit, mga viewers dyan? Ako po ay humaharap ngayon sa kamera na nagsasabi ng totoo sa inyo. Beginners, take note, don't do this. Sa pag-helper ko po, naramdaman ko na parang merong buhangin. Although na sabi na ng tatay ko noon na iwasan mong tumingin sa spark ng welding. At ganun din ang usok, iwasan mong mapunta sa'yo kasi may tendency na mabubulag ka bilang tao. Balikan natin. Pagkatapos po guys ng 2 to 3 hours, naramdaman ko na parang may buhangin yung mata ko. Sambol in Bisaya, sambol, no? Then kahit anong ganun ko guys, ay masakit-sakit konti, then namumula. Ang ginawa ko po, ako po ay natulog sa bahay. Pinahinga ko, mga 1 hour lang pahinga ko, pagising ko, medyo gumaan ang pakiramdam ko. Pero bumalik pa rin po. In short, nawala ng mga 4 days po, no? Kaya hanggang ngayon po ang mata ko ay meron pa rin pong konting pula. Ang kanan wala po guys. Doon ako nagtaka bakit hindi ang dalawa. At dahil doon, naisip ko rin, no? Naisip ko rin na yung kaliwang mata lang po ang talagang naapektuhan. So, ngayon, bakit ko po sinasabi mga viewers dyan, no? Bakit ko po ito sinasabi? Kung ano man po ang atin pong nararanasan or mararanasan sa word na wielding, tayo ay masira. Kaya nga po merong tinatawag na safety first, no? Kaso nga lang si Dudong po ay hindi po nagapaghanda or gumamit ng shade, no? Para maproteksyonan man lang ang aking mata. Pero sa awan ni Lord, okay na po yung mata ko guys. Tingnan niyo po, no? Medyo okay na. So, ang lesson dito before we end this video, ang essence ko dito or ang lesson, number 1, iwasan po nating mag-welding sa ating baboyan na mayroon pong baboy. Except kung wala pa hong baboy na tayo po ay gumagawa pa lamang ng baboyan natin. Pangalawa po, kung ano man ang ating mararanasang masama dulot ng welding, smoke, at saka yung spark, iwasan po natin yung gawin sa ating baboyan na nandyan po sila
Dahil kung ano man po ang mangyayari sa ating masama ay pwede rin pong mangyari sa ating mga baboy guys. No? Ayan po ano. Okay? Pwede rin pong mangyari sa kanila. Especially po sa mga buntis na baboy inahin. Kasi yun po ang ating topic ngayon. Buntis na baboy. Talagang sa tingin ko guys, 99% po maapektahan po ang pagbubuntis ng baboy. Kasi siyempre hindi maiwasan yan. Ma-stress yan. May tunog ang spark ng wielding. Ang pangatlo po guys na akin pong sasabihin ay delikado pong malanghap natin po ang usok ng wielding, no? Kung ano man po ang maidudulot na masama sa wielding sa atin bilang tao, ay pwede rin po mangyari dyan sa ating mga inaalagang baboy. At hindi lamang guys sa mga baboy, sa lahat pong klaseng kahayupan. Pwede rin pong mangyari yan, no? Kahit pa man guys, yung technician ko po ay nag-advise din sa akin na sabi niya, sir, wag mo pong gawin na mag-wielding ka dyan sa mismong katabi ng baboy mo dahil delikado po yan, maaapektahan po ang baboy na nagbubuntis. Ayan po viewers, siya po ay nagpapahinga na ngayon dahil siya po ay busog na. By the way guys, shout out muna tayo kina Padayon Farming, kay Anastasia Hinuzo watching from Panabo City, Bilin Tabunan from Bislig City, shout out po sa inyo. Sa mga expert dyan, ako po ay nagsasabi na mabuhay po kayo. Alam ko po na alam nyo ang ibig kong sabihin. Ito po, ang video na ito ay handog ko po dyan sa ating mga beginners na nag-alaga pa lang ng baboy, no? Sa pamamagitan po ng pagsagot ni Dudong sa mga simple na mga salita tungkol po sa inyong mga katanungan. Okay? So kung meron man kayo guys mga suggestion dyan, just comment na lang po dyan sa ilalim sa comment section below at yan po ay atin pong malugod na tatanggapin nang sa ganun po ay magkaroon pa ho tayo ng additional na mga little idea tungkol po sa mga bawal at mga hindi bawal gagawin sa pag-alaga ng baboy. Ako po si Dudong Villaran guys, nagpapasalamat po sa inyong lahat for continue supporting my YouTube channel. Sa mga hindi pa ako na-subscribe, mag-subscribe ka na po and click also the bell ring para po updated ka sa mga new upload ko sa mga simple show sa pag-baboy. Mabuhay po kayong lahat viewers. God bless po sa ating lahat. Hi, Sir Dong! Daghang salamat sa imong tips. Ayan, maraming salamat po sa tips mo, Sir Dong, kung ano mga dapat gawin, ang mga di dapat gawin kapag buntis po ang ating mga alagang baboy. So, our recap lamang ha, isa sa ginawang example ni Sir Dong is yung pag-welding malapit sa kulungan ng inyong buntis na baboy. So, wag nyo po iyong gawin. Bakit? It's because nasi-stress po ang ating mga alagang baboy, which is bad if they are pregnant. Yan. The same thing with the tao, diba? Pag stress ka, it might somehow affect on your baby. Ganun din po sa mga alagang baboy natin. Syempre, pag nagwi-welding, medyo maingay, masakit sa tenga, may mga spark pa na ano ba yan dyan. And medyo hindi ganun ka aya-aya yung amoy, diba? Yung smoke pag may nagwi-welding. So, as much as possible when you do that, kung gumagawa ka man ng extension ng kulungan sa iyong alagang baboy, and if they are pregnant o buntis, dun ka na lang sa medyo malayo-layong lugar. Ayan, na hindi masyadong maingayan, ma-stress sa tunog ang inyong mga inahing baboy. Ayan. And aside from that one, nag-research din po tayo ng mga things na pwede pa nating gawin pag buntis po ang ating mga alagang baboy. Ayan. So, pinakauna po dyan is, isundan nyo po yung feeding guide para sa inyong mga buntis na baboy. Ayun. Kasi pag buntis ng isang baboy, as much as possible, hindi talaga ini-encourage na kumain sila ng sobra-sobra para hindi po masyadong lumaki ang kanilang mga piglets inside, di ba? Yan po ang ina-advise natin actually, even if nagbibigay kayo ng King's Vita Plus sa inyong mga buntis na baboy, iwasan yung over o sobra-sobrang pagbibigay. It's because ang tendency, lalaki yung kanilang mga biik inside, mas mahihirapan po ang ating mga baboy sa kanilang panganganak. So, kontrolado siya dapat. Also, iwasan ang stress sa inyong mga baboy. Iwasan yung pagpalipat-lipat po ng mga kulungan or yung mga ingay, mga environmental factors gaya ng sabi ni Sir Dong, diba? Na yung ingay, yung baho, kung ano yung nafe-feel ng tao, pwede ring ma-feel ng mga alagang baboy ninyo. So, iwasan nyo po yun. Also,
sa unang buwan din, the unang 2 buwan ng pagbubuntis din yung mga baboy, and even till the whole time around, kasi ang baboy ay nagbubuntis siya for 114 days. So that's more than 3 months, diba? 30, 60, 60, 120, almost 4 months. O, di ba, nagkwentada talaga ang babae. Bright sa math. O, di ba? So, that's 114 days. So, dapat kompleto siya sa mga necessary na mga vitamins needed sa kanyang pagbubuntis. So, yan po ang dapat na i-consider when your alagang baboy is nagdadalang biik. Ayun, hindi nagdadalang tao, nagdadalang biik. Ayan. So sa mga hog raisers natin na ganun po ang setup this time, may mga buntis na mga baboy na alaga, ay, good luck po sa inyong alagaang mabuti para tiba-tiba yung mga tao nito. Kikitaan natin sure, puhon-puhon, ika nga, diba? Syempre, huwag kalimutan gumamit ng King's Vita Plus para healthy and always on the go ang inyong mga alagang baboy. Ayan, matapos po nating pag-usapan ang mga baboy over there, ayun, dito tayo sa ating mga friends, of course, sa may mga manok. Ayan, dito tayo sa mga may mga manukan. Kung saan makakasama natin ngayon, it's a replay of our discussion a few weeks ago with Manok Tambayan. Kung saan napag-usapan po natin ang mga saktong diskarte para di magkasakit ang inyong mga manok. More of that one, roll VTR! Talaga normal po sa atin na may magkasakit, merong magkasakit. At yung sa ating manukan po na napakaliit, meron po talaga akong 3 po dito na mini-maintain po na para kahit papano yung ating mga alaga ay may panlaban sa sakit o hindi basta-basta magkakasakit. Well, una po sa pagmamanok po, importante po talaga ang kalinisan po sa ating area. So, dito po sa aking manukan po, aga at saka hapon, regular po tayo naglilinis po dyan. Yung ipot po natin, nililinisan po talaga natin, kinukuha po natin. Isa po kasi dyan yung kung kumbaga hindi natin linisan yung ipot, pwede po yan mag-create po ng bacteria, virus. Lalo na po pag maulan, mabasa yung ipot po nila, posibilidad din po na iinom po yung ating mga alaga po sa tubig. So magkasakit po yung ating alaga. Importante po talaga ang kalinisan sa mga kulungan po ng ating sisiw. Yung flooring po nila dapat regular din po natin na linisan, lalo na po pag box yung ating karton. Pag nakita na po natin na madami na po yung ipot, kailangan na po talaga natin linisan para sa ganon yung ating mga alaga po ay maintain yung kanilang area, basta malinis yung ating area, hindi po basta-basta magkakasakit yan. Yan yung ating po talaga dito. Top priority po natin sa ating manukan. Nakita nyo naman sa aking mga videos na palagi po talaga tayong naglilinis para iwas din po sa amoy. Isa din po kasi yung amoy na nagdadala ng mga langaw po sa ating area. So mahirap na po, lalo na po yung ating area napakaliit, may kapitbahay po tayo. So sa mga may ganitong setup po, dapat i-maintain po talaga natin yung kalinisan. Pangalawa po, sa pag-aalaga po ng manok, dapat po talaga meron po tayong vaccination program sa ating mga alaga. Isa yan sa pinaka-importante po sa pag-alaga po ng manok. Para sa ganun yung ating mga manok po may depensa po sa mga sakit, mga aratay. Karaniwan po kasi na pwedeng ikaubos po ng ating mga alaga yung aratay po. Kaya dati, nung nag-alaga po ako ng manok, hindi pa po ako naniniwala po sa mga vaccines. Pero naubusan po tayo ng manok, bali 2 beses po tayo na namatay lahat po talaga yung ating mga manok. Dahil wala po tayo, hindi po tayo nagbigay ng vaccines. Simula noon na po natin, na-realize po natin na importante po talaga yung pagbabaksin sa pagmamanok, nagbibigay na po tayo. So 4 po na vaccine yung ating karaniwan po na binibigay po dito sa sisiw, sa mga malalaki. So una po talaga dyan yung sa sisiw ay mabigyan na po natin sila ng B1 plus IB sa unang araw pa lang po, pagpisa pa lang. Sa pagkatapos po ng 1 linggo, pwede na naman po tayo magbigay ng bumburo. Pangalawang linggo, Lasuta plus IB na isa yan sa mga pangdepensa po sa ating aratay. At yung pang-4 ay yung ating tawag nito, Fowlpox vaccine. At kung kaya pa po natin na bumili po ng Coryza vaccine po, may masyado kasing kamahalan po yon. So pwede din po tayong magbigay po na nasa 1 litro po yan, nasa 2,000 plus. Injectable po yan. Kung halimbawa po na maibigay na po natin lahat yan, yung ating mga alaga po talaga ay
hindi po basta-basta magkakasakit. Kung magkasakit man po, napakadali na lang po nilang pagalingin. So yan yung advantage po sa ating pagbabaksin. Yung pangatlo ko po talaga dito, yung pagbibigay po ng mga antibacterials at saka vitamins. So sa ating pagmamanok, importante po talaga na meron po tayong mga vitamins, antibacterial, lalo na po sa pangit ng panahon, ulan-init, napaka-importante ang pagbibigay po niyan. Nitong nakaraang linggo nga, halos isang linggo po talagang umulan. So araw-araw po kung nagbibigay po ng antibacterial, gaya po ng Panamox Forte. Aga po, nililinisan ko na po yung kanilang tubig. Kasi unang-unang gagawin po talaga ng manok, galing po sa tulog, pagbaba po na sa lupa, iinom po talaga yan ng tubig. So kung may namumuuman po na bakterya, sakit sa kanila, at least pag inom po nila ng ating ibinigay po na Panamox Forte, antibacterial, sigurado po mapapatay na o hindi na mabuong mapatay niya yung bakterya, yung kalusugan po ng ating mga manok ay mananatili. At lagi pong tatandaan na yung ating kita po nagdidepende po yan sa kalusugan po ng ating manok. So wag pong manghinayang po sa ibibili po natin na gamot at saka vitamins na ibibigay sa ating mga alaga kasi babalik din po yan sa atin. Sa ano naman po, tawag nito, sa vitamins naman po, yung aking ibinibigay po, Intenso Plus, at sa ating feeds, naglalagay din po tayo ng ating King's Vita Plus, hinahalo din po natin. Rotation lang po tayo. Pag nagawa po natin yan, yung ating mga alaga po ay talagang malusog na at hindi po basta-basta magkakasakit. Sa mga kaibigan po natin dyan na namumblima sa kanilang alaga na nagkakaroon po na sakit, pwede po natin gawin po yan. So mga kaibigan po natin dyan na nakikinig, huwag po kayong mahiya na magtanong, sasagutin po natin base lang po sa ating experience po. Correct. O, ayan. Thank you so much, our heartthrob ng chicken farming, Manok Tambayan. O, diba? Bakit na Short natatawa but talaga ito, concise. sister? Cute talaga ni Sir Correct. Promise. Siguro kung buntis ako, di pangalaan na nako kung sa Bisaya pa. Wow. Kasi, happy kasi yung aura niya. Iba yung aura na napaka-happy and jolly and all. Happy ma'am kasi maganda Sir, yung yeah. araw ngayon ma'am. Ay, dalang. Pasangin lang yun ang araw. But anyway, sir ha, yung discussion niyo po para maiwasan ang pagkakasakit ng mga manok, may two questions po ako. At talaga agad-agad yung mga questions. So sa mga friends nating nakikinig ngayon or nakaantabay po sa ating live, ayun, pwede po kayo mag-comment lang ng inyong mga tanong. Baka hindi ko rin maitanong yung mga tanong. But anyway, sir, may desired ba on how to clean yung mga kulungan ng manok? Like, pag naglilinis ka, aside sa kinukuha mo yung mga ipot o yung mga poop nila, kailangan sabunin, lagyan ng mga Zonrox, chlorine, or mga disinfectant talaga. Yes. Kailangan ba talaga yung ganun? Sa akin po ma'am, sa sisiw po nila talaga pag halimbawa meron tayong ma-hatch po na sisiw, may kulungan na po ako dyan na naka-prepare. Kumbaga, na-sanitize na po natin po yan, na-sprayhan na po natin ng mga antibacterial, kaya mula Zonrox or ano ba yung pwede natin gamitin, at maglalagay po tayo ng flooring. So, ganun po ako ma'am. At pagkatapos po na, kung halimbawa man na meron na po sisiw, lagi po talaga natin tingnan na, kumbaga, kung halimbawa na puno na po yung ipot, yung karton, yung box, kailangan na po talaga natin kunin yan kasi maging ano din po yan, source po ng pagkasakit po nila. Okay. Importante po talaga kalinisan sa kulungan po ng sisiw. Importante po talaga yun kasi ang sisiw po kasi napaka-sensitive. Pag may nagkaroon na po ng sakit po dyan, pwede po sila magkadamay-damay. Kaya cleanliness po talaga dapat palagi po dyan i-maintain po natin sa kulungan po ng ating sisiw. Ayan. So take note ha, cleanliness is next to godliness. Ika nga. Sa mga lessons natin way back elementary days. Anyway, sir, ito pa, with regards sa tubig naman, kasi as we all know, there are places here in us na hindi talaga ganun kalinis ang tubig. Most of them, they're using mga ulan and all. Pwede ba yun sa manok? Or to Tubig the other ulan. animals, sa tubig ulan, tubig ipainom ulan. to them? Safe ba yun? May- Di ba may mga kitikiti yan or what? Hindi ba yung nakakasira sa stomach or something? May nagtanong din po sa akin kahapon ma'am kung pwede ba gamitin yung tubig ulan. Kung wala po talaga tayong choice, pwede po talaga at kung wala na, mag-ano lang po tayo, kumbaga maglagay lang po tayo ng gaya po natin binibigay po na antibacterial. Para kahit paano, kung meron man na tawag nito, meron mang bakterya, at least papatay.
Kung wala talagang choice, pwede natin gamitin po yan. Yung sa atin po kasi Kasi- dito, meron kasing tubig. Kaya hindi ko rin po na-try. Pero kung Mhm. ako lang ang tatanungin, kung wala talagang choice, pwede natin gamitin. O, di ba? Parang imposible din kasi na hindi mo pa inumin ng tubig yung mga manok or the other animals that we have. Hindi. Diba? Parang, Correct. so, uy po, nakakaawa naman. Dehydration din yung katapat for that. So, kung wala na talagang option, pwede na yung tubig ulan. Pwede ma'am, But we have- kung wala talaga. Pwede mga, anong yung ilagay, sir? Antibacterial or anything na Paano pwedeng... mag-sporty ma'am? Pwede natin Okay. pang at least okay. mapatay Ano siya, yung sir? bacteria. Daily ang pagbigay. Ano ilagay siya sa tubig or ipainom? Ano ba? What's the preparation for that, sir? Yung sa akin po kasi ma'am, dito pag pangit po talaga ang panahon, araw-araw po talaga ako nagbibigay ng Panamog Sporte. Kung okay naman po man, okay naman po, mga thrice a week po ako nagbibigay. Rotation po ako ma'am eh. Vitamins, antibacterial, ganun na po yung aking ano po dito sa ating manukan. Vitamins, antibacterial, ganun lang yung pagbigay ko po para at least sigurado po talaga yung ating mga manok na ibibigay po sa ating mga kaibigan din po na bibili po sa atin, quality din po. Mahiya naman po tayo, magbigay po tayo ng mga payat, mga may sakit. So, malulusog talaga yung bibigay po natin. Dapat idol nila kami yung mga manok ko, sir, ha? Kaming dalawa ni Clara. Oh. Diba? Malulusog. Malulusog. Teka, may mga tanong ka dyan. Nag-iisip ako ng ibang mga questions. Anyway, andyan, nabuhay na naman to mga dark and handsome ka ngayon, Sir Rian. Good afternoon. From Rian. Grabe ha. Dark na pero talaga nakikita ang pagka-handsome. Ikaw na talaga yan, Rihanna girl. Ikaw na talaga, te. Nabuhay si Rihanna matapos ang ilang siglo. Oh. Yeah. Yan, nag-commit din po si ano ma'am, si idol natin, si Pulumulok Native Chicken. So yan, maraming salamat sa ating kaibigan. Ang gaganda at ang gwapo na nakaputi ay talaga as in. Talagang ganun. Thank you naman. Thank you naman. O, diba? Thank you naman po sa inyo. Mabuhay. Pero really, sir, sa mga panahon po na tawag nito, pag ano po talaga yung season na gusto or parang preferred sa manok? We have seasons here in the Philippines na maulan, mainit. Ayun po yung mga as far as on your sa inyo pong experience, nakikita o napapansin nyo most of the time nagkakasakit ang manok. Is it on the hot season or sa maulan na panahon? Yung maulan po ng panahon po talaga ma'am, ang manok po natin ay napaka-prone po sa sakit, sipon. Ayan yung po talaga yung problema sa mga breeders na pag maulan. Pero pag mainit ma'am, dyan yung masaya yung ating mga alaga, dyan po sila talaga mas productive po na magbigay po ng itlog. Yung ating manok, hindi po basta-basta nagkakasakit pag mainit yung panahon. Mainit. Kumbaga may mga ano din po kasi tinatawag na breeding season. Yan yung mga panahon po na mainit po talaga yung panahon. So, karaniwan sa mga nag-breeding season, yan yung mga nagsasabong kasi nga iniiwasan po nila yung maulan na araw na panahon para yung kanilang manok hindi po magkasakit. Kaya doon po sila nagpaparami sa mainit na panahon po talaga o mga January, February to March, mga ganun po. Oh, tama, no, January. Kahit January, sir, meron pa paunti-unting ulan dyan. Kasi lalo na ngayon, no, dahil sa climate change, hindi na natin masasabi na every April or May, March ay tsak na ano talaga yan siya. Tsak na summer, di ba? Tama po, Talagang Nag-iba na talaga yung panahon ngayon. Hindi na rin natin malaman kung ano ba. How do you adjust with that one, sir? Ayan, sorry, nakamute po ako, sorry. Sabi ko, how would you adjust with that, Inday Badyang? Ayan, ang ingay-ingay mo, ang pangit ng boses mo. Parang lalaking galing sa ilalim ng lupa. Ayan. Thank you! Ayan, Manok Tambayan. Na-miss ko si Sir Rian ng ating heartthrob ng chicken farming. So, ayun ha, yun ang mga bagay na dapat natin i-considera actually para iwas sakit po ang ating mga manok. So, make sure pinakauna talaga as always sa listahan ang cleanliness. Ayan, maging OC tayo sa ating mga alaga
make sure na malinis ang mga kulungan. You replace yung mga karton o papel na nilalagay nyo sa kanilang kulungan in which parang part sa higaan or something nila. I-replace nyo yan pag medyo lata na o talagang madumi na. You clean the kulungan. You can use disinfectant, diba? Gaya ng sabi ni Sir, pwedeng sabunan, lagyan nyo ng mga Sunrox o ano pa dyan para malinis. And syempre, mas importante talaga na you give them as well the right supplement at mga gamot para iwas sila sa sakit. Ayan, mas maaga, actually mas maagang prevention of those mga na-notice ninyo na mga sakit-sakit ng inyong mga manok, mas better. Ayan, diba? At least man lang, di na siya grumabe pa, you were able to control sa anong posible pang mas masama o mas grabing mangyari sa inyong mga alagang manok. Kasi isang manok na magkakasakit, it would automatically parang pupunta din yan sa iba pang mga manok na inaalagaan mo. So, prevention is better than cure. So, aside from that one, sa mga nahuli sa ating discussion with Manok Tambayan, ayan, kung make always your chickens hydrated, ayan, painumin palagi ng tubig. Kung wala, medyo problemado kayo sa tubig sa inyong lugar, in which isa yan sa mga problema natin right now, diba? May mga lugar talaga na hindi abundant ang tubig, na talagang napakasakit sa ulo saan kukuha ng tubig kasi nga walang rasyon. Kung may tubig man, during night time lang at hanggang maaga, and after that hour, wala na. So you can use tubig ulan kung wala na talagang other option. Ayan, you can use that one. Ipainom ninyo, make your mga alaga hydrate. Hindi lang manok actually. Actually sa lahat ng mga inaalagaan nyo, if you have mga ducks, you have gansa, everything, always give them water to make themselves hydrated. And syempre, huwag kalimutan yung mga suplementong sakto po talaga para sa kanilang mga pangangailangan. Ayan. So, thank you so much, Manok Tambayan. More of that tips na naman po next week. Ano naman kaya? O, diba? Na-miss natin sila. May mga hinahanda kasi sila mga bagay-bagay ni Pulumulok Native Chicken. So, yan pong ating aabangan for this year. O, diba? Baka bigla na lang silang sumulpot. Ayan, right after, by next week or what. So, wait lang tayo sa kanilang mga paghahanda, sa kanilang mga preparasyon. Ano naman kaya pinagagawa nitong dalawa, diba? Ano naman kaya yung mga latest na isi-share nilang mga tips sa atin. Ayan. Syempre, sa mga hindi nakahabol sa lecture ng ating guest speaker, you can check out sa mga previous videos po natin. Ayan. You can check it to our page, AgriSenso, even sa Panamox and Tenso, Worms to Go, and sa Kings Vita Plus sa mga Facebook pages natin. You can check on that one. May mga videos po tayo doon ng mga testimonials, mga videos ng ating mga users ng ating produkto na naging happy o napaka-happy ng kanilang mga pakiramdam because they were satisfied with the product. Ayan. So before we cut the discussion earlier, 'di ba? Yung sabi na pinaka-happy na season sa mga manok is yung init na panahon. Ayan, 'di ba? Unfortunately for now, tawag nito, what you call this one, medyo hindi ganun ka-stable ang weather natin. January, which is supposed to be mainit-init or something, we experience heavy rains because of that shear line, that LPA, diba? Meron pa talagang, ay nako, napaka-stressing. So for those na mga manok holders, sa mga breeders natin dyan, ayan, alagaan nyo pong mabuti ang ating mga manok-manok para iwas sipon and all, para healthy po ang lahat. Ayan, syempre, sa mga nagtatanong saan po mabibili ang ating mga produktong Kings Vita Plus, Panamox and Tenso, Worms to Go, and Kings Vita Pet, ayan, meron po tayong isa shoutout na tindahang suki natin ng ating Agribet stores over there. Yan, ano kayong na-prepare kaya sa atin ngayong hapon? Is it in Luzon? Ayan. Is it in Quirino? Ayun. Province of Quirino, mga higala, mayong hapon. Kaninyong tanan. Ayan, dyan po sa Difun pala yan, Difun or Difun Quirino. Andyan po tayo sa JMB Agri-Supply. Ayan. While sa Madelia Quirino, mabibili po tayo sa Nadiahan Enterprises at MSK Agribet Supply. Though iilan lamang po yan, ayan, dyan sa Quirino. And sa province po naman ng Benguet, ayan, paano ba iyan? Dyan po sa Palmaville, Pico, La Trinidad, Benguet. Dyan po tayo sa K-Trans
Poultry Supply. Sa Palmaville, Pugis, La Trinidad, Benguet. Andyan din po tayo still sa K-Trans Marketing. Sa Baguio City, ayun, sa Kalanguya, Benguet Rice and Poultry Supply. Sa 3 branches po nila iyan. Sa Shailan or Shilan, La Trinidad, Benguet, andyan po tayo sa Kapangan General Merchandise. Ayan, so doon naman po tayo sa kabilang kampo, dyan po sa Nangalisan, tama ba? Nangalisan, Tuba, Benguet. Sa Avril Joy General Merchandise. Sa Belantian, Manyakan, Benguet. Dyan po sa Topots or Topots Animal Feed Supply. Sa Gianaong, Manyakan, Benguet. Sana man lang tama yung aking pagbasa. Diyan po tayo sa Galiega Agrovet Supply. O, diba? Siyempre, yung mga naubusan po ang ating mga tindahang suki. Ayan, wag po kayong malungkot. Wag mag-alala. It's because you can still purchase our products via cash delivery or cash and pick up. Ayan, may mga LBC branches ba sa inyong mga lugar? I-PM lamang po yan. Nakikita nyo sa ating screen ang page ng King's Vita Plus. Mag-PM lamang po kayo magpadala ng mensahe para ma-accommodate po natin ang inyong mga orders, okay? Cash on delivery or cash on pick up po sa LBC or sa ating Shopee account, hanapin lamang ang KBM Agrovet Lines at yun po kayo mag-add to cart, check out at hintayin ang inyong mga orders for a week. Ayan, wala na talagang, wala nang kawala pa. Ayun. And you have all the options where you can buy or purchase our products na hindi na kayo ma-stress. O, diba? Paganahin ang inyong mga daliri, ayan, umorder, punta sa inyong mga Shopee account para at least man lang tawag nito, hindi na kayo ma-stress sa kakamunta sa mga tindahan kung ayaw nyo maglakwat siya o magrampa-rampa sa tindahan. It's because out of stock ang kanilang mga product. Ayan. So, mag-online shopping na lang para carry na ang labanan. Ayun! So, ayun na. Maraming salamat po sa ating lahat. Thank you, everyone, for being with me. Yeah, let's make sure somehow we look forward that Clara will be here tomorrow. Pero siguro pares na lang muna natin siya. Siya na naman ang tinamaan ng diba? Remember? When I had that cough, ng pangit ng boses ko and also, talagang it's really bad. So, take care of your health, everyone, okay? Huwag kayong magkasakit. Diyos ko. On Sunday, it's Chinese New Year and on the 21st, ayan, may pabonggang mga anong term ng ano Tagalog ng pagsugat, o diba? To welcoming the year of the rabbit. So, good luck sa ating lahat for that one, diba? Whatever it is, let's say a prayer for a bountiful, a beautiful 2023 in line with the Chinese astronomy. Ayan, maraming salamat po. Bukas po, let's still alauna hanggang sa kailan ko gustong matapos. Ayan, dito po sa inyong programang AgriSenso. Ito po si Inday Badyang. Maraming salamat. Bayong hapon, kanatong tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy.
Plus ka na, Kings Vita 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 Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may Kings Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. Kings Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. Kings Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na.